kusina, ang ating lulutuin for today ay Pinakbet. Narito po ang mga sangkap. 1/4 kilo liempo ng baboy, 1 piece sibuyas, 5 to 6 pieces kamatis, 3 pieces talong, 1 piece kamote, 6 pieces sigarilyas, 1 piece ampalaya, 5 pieces okra, 1/4 cup bagoong isda, 3 to 4 pieces siling berde o siling haba, 1 teaspoon magic sarap, optional. Gagamit din tayo ng mantika at half cup tubig. Narito ang paraan ng pagluluto ng pinakbet. Sa mainit na kaldero, gigisahin ang sibuyas at 4 na pirasong kamatis. Nagtira ako ng 2 piraso kamatis para mamaya. Gusto ko kasi half cook yung ibang kamatis. Ilagay ang baboy. Hayaang kumulo ng 2 hanggang 3 minuto. Ilagay ang bagoong isda. Monamon ang ginagamit kong klase ng bagoong isda kasi mabango at masarap. Pero kung anong bagoong isda ang meron kayo, pwede rin yun ang gamitin nyo. Takpan at hayaang kumulo ng 8 hanggang 10 minuto para kumapit ang lasa ng sabaw sa baboy. Haluin. I-check nyo rin kasi baka matuyuan ng sabaw. Ang bango, kung naaamoy nyo lang mga kakusina. Ilagay ang kamote. Takpan at hayaang kumulo ng 3 hanggang 5 minuto. Ilagay ang talong. Sigarilyas. Okra, ampalaya, at siling haba. Ilagay ang magic sarap, optional ito. Takpan at hayaang kumulo ng 8 hanggang 10 minuto. Haluin para kumalat ang sauce sa lahat ng sangkap. Ilagay ang tubig. Ilagay ang natitira pang kamatis. Takpan at hayaang kumulo ng 5 minuto.
Hayaan mga kakusina. Luto na at pwede nang ihain. Mga kakusina, luto na po ang ating pinakbet. Tara, tikman na natin. Sarap. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please like and subscribe. Bye!